tanan. Kay 4? Puro man eh. Ayaw na tutuloy, guwapa. Naman. Tama ako. Ilang Bombay? Ilang kilo Bombay? Ilang Bombay? 60. Kamay lang. Asin po, isa ka kilo. Isa pa. Asin. Yasong Ay, mata 20 dong. Dong, 20. Pipino, pipino. 20 ba, 20? Ito nga may day? Ito nga may? Ititry na? Tungara ni dong? Tunga kamatis. May kamatis. Ah. Tunga. Pila na? Pila na siya? Napit pa si Mama Karina. Siya yung kalikay ko dito.
Uy, hindi lang tubig. Wow, kayo. Kamahal eh. Tambal mo. Pila na po kari? 52. Ano wala straw. Dili naman garo taga gusto mo. Nakapalit na ako. Tubig. Tapos naman. Kayo. Dito rin itong pwede. Facebook. Hinihintay na yan. Dali tayo ngayong hapon. O,
wala lang. Akala ko taga, bumabog ka na ito. Ha? Sige, sa lain ato ang pala yung naman ito kuwan. Kuwan. Diba? Ay, di gato-gato. Huwag na kanan ba? Ay, daming balik ba? Wow. Ah, wow. Okra. Janet. Ay! Inani ba? 19. 19, 19, 19.